Escape in the midnight. Ano ba blue pack kamu ya? Nung wala na nito, wala music tulang tun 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 tun. Pagpatas na tayo. Doon ka lang sa malaki. Karena si pangkampiyon mo ba, bener. Ngilat tagupit. Lihat ini, lihat ini. Hindi, sa kabila. Ini, Magkakabit ini. ko yan ini. Diyan. Anakin, pindo mo lang pindutan na ni. Sa komportable ka Oh, na. Karga mo amay ka na kasawa ni. sering. Ni ulit ito pare ni. Ay, itu. Gimana? What's up mga kaantol? Tayo ngayon ay pupunta ng Dalawan? Inmalog sa tatlong bundok. Tara, samahan nyo kami.
Kurinyas. Ah. Lihat ini. Kinilas ko eh. Harga mo Baka pag Ga. Sila. kayak ini piro kalau merah hati itu. Mau takawa. Kayo. Kondisi nanti. Nah ini. Enggak mau kabilo nih. Kumal nih nama. Ah, kata lah. Ini tolong. Debuy atut. Putih kuhat. Punta ka mo ano? Boleh itu boleh. Karena mau awas eh. Nagdirin ka. Nah, Gini. ito yun lang no. Kami mo aja. Sampai bus pun. Amay bago lang hindi ka no. Karena apa
Masasabi nyo guys. Di ako ito. Kuyang. Kini. Diri siya ito lang. Ang gulo ako hirap yung sarili nyo. Kaya makakuran yan. Okay. Ang lakas niya. Tayo video ba? Ang lakas niya, boy. Pagod. Sulit kaso nakakapagod. Si Chow nauna na. Hindi na naman kaya. Kaya oras to. Lakad na lang. Nantiwara yan, kaya daw. 7. Kaya daratan. Batak girat. 7:55. Jay. Kaya natin. Hindi alam ko lawari bilon mo na. Doon ba? Eh, kiring. Balik sabay. Gobi ko ang tini block yakin. Kita na yun. Ay, wala buning balog. Ano like mo? Batak sila batak. Gak po may custom may walad puti ko ah. May black ko. Makatry shoot. Taluran kin lamat. Nakayam lang yan. Oh Brian. Aka- Taluran ulit ka dyan. Akaya lawa pigli labat. Ang kula akaya tagli. Siya kaya dili chuya. Mataas. Pagod mo. Hindi namin kaya. Dahan-dahan lang. Ah, pag malala. Yan boss. Sige. Muna na ka. First time lang. Bilang mo kung saan kakin mo anaw la. Hindi. O talaga yung tundang mo. May kayo ni Tito eh. Dal. Kayo ni Tito eh. Hanggang. Tanga, amila sa video. Tadi mo laba, tayo yung lantai unahan. Ayun na. Kasi si Kami, kanina ako nangit na. Bulakin man eh ini. Babi mo may sakay. Ah, siyempre yung mga babait na lang talaga ako. Practice lang. Morning. Kaling na tila eh. Tingnan mo yung lugan na mo. Taya ka na tila. Let's go! Siguro karang kulaan niya. Kaya. Tanga video mo kami ha. Itatagin mo yung Nana kayo ito. Ay. Brian. tayo maglalakad. Bagong ko pang try ko. Ano ka pa bilang utoy. Kaya dilikin. Makarinyas ko. Siya kaya ito na ba yung Try ko malaba. pero mangira sa ito. Makapagkasoya mo. Ano eh, galang mo makangis di mo na eh. Gapon sa bilo. Gapay bilang bitan. Palutap-tap. Makulit ka. Tugyan mo ano. Padala mo nita na eh brother. Yung sagad-sagad mo, tekin ta. Nasasagad. Easy, easy. Ayan po mga pagod. Pagod ka na ba? Napaman kita Napagod ka ba, partner? Walang sawa. Kaya? Si Unod daw.
Kain na tayo guys, kain na. Metsu. Yummy. Yummy! Yummy. Nak sebab lola dia pun. Tak kaya kalau sebab balik. Salo mo eh. Sika mo eh. Koyo tak silog. Salo mo. Bibili pa sila kasi kanina ayaw nilang ano, kumain. Eh, nasarapan sila. So, yummy! Yummy. Putang ina. Dalam ano man. Sarap, Kagak malu ya tanong ano na. tap silog. Long Lomi! Oh, lakunya kayaknya malah disaster ko deh. Last muna. Oh, isa. Ibo na mahirap bati. Tanga may dimablik. Aku kaya. Ha? Aku kaya. Nah. Ha? Yan lo tayo, tangan. Ikaw pula dyan. Sige, kanan. Sige. Ginaka. Yung masabato sa nita. Ya? Ya to. Aku na to na. Gatal. Kung kayo sabato ko. Gila, no, gila. Wow. Sabaw.
Nakakalungkot lang guys. Iniwan nila yung mga basura nila. Biasa itu. Kamu sa lalaki. Ini cuma ilog aja. Kaya nanangikin din. Oh, ako din nangingumpul. Bakit nyo? Sabi guys, ganda dito. Side view. Expose. Side view, side view. Ano ini? Guys, yun yung daan namin. Diretso pa. Pero di namin alam kung saan papunta yan. Explore. Ganda dito, grabe. Sarap na. Pakiramdam. Tagay pa nih. Tangin ng init boy. Side view on nih. Jalan bak sejauh ah. Jalan bak. Baknya. Jadi sekolah langit kata nih. Wan. Ani, tapi. Kagak lihat kan? Kalau urang. Jujur lantai magalagar isya mo. Mulut bisa sama lawa. Kulang tan, tayo tanyakin. Gagak. Betul Joy. Kelaban. Mas bali-bali di mana? Tahu naunti lang mo. Kaya ako si Kindo, adventure. Kaya dito. Agyo pinili. Taga saya. Sa nawar dyan ni ba? Wala. Agak view dyan naman. Wala mo. Ewan ni mak mo. Sali-sali ako. Mapuring niya siya. Ay, sumerap. Ay, bayang kakitigin ka niya. Ba nang dog. Puta ka, pinahirap mi dalam minatan ha. Ay, kung wala ala niyo. Wala bunak. Atagin kita brother. Alito sa kanya man. Taga kasi tamo utik ko. Wala di siya ay. Wala ah. Sila. Mana pa ipagway? Ay, sipon ko. Ya. Ako tak. Kaya ni kau jay. Ngoplo min takor. Matarik guys. Quality sleeper ko ni mapagpag tayo.
Yun na sila. Dito na ako dadaan guys. Grabe tarik dito guys. Okay lang. Kaya to. Ay, salamat. Baba na rin. Salamat. At tayo naka baba. Taas. Sabi. Nakahanap po kami ng magandang spot. Tignan natin. Wow. Isang sapa. Isa pa. Uy! Maganda dun oh. May hanging bridge, Lodi. Saan kaya yun? Punta natin. Let's go! Ang ganda rin. Dam ata to ah. Let's go. Maganda, ganda, ayos. Hoy, tangan ng dalam, Ren. Ren. Parang tangan ikan dugo. Oops. Duga. Nawawala na po kami. Nawawala na kami. Nawawalan ng pag-asa. Wala na. Tapkin lang may komjo. Yung nga po. Adventure ba? May bag lang. Tangin ang init ko eh. Putang kapurado. May bag ko siya rin. Wala yung ibas ko dyan. Wala. Bata na. Gusto ko yung bas ko. Di ba man racing? Mato na sa ating bas.